Protection 24 hours para sa Bakit? pamilya. Safeguard. Kahit nagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero mahina ng katawan mo. Mag-Beargan Adult Plus na. Doble tibay katawan at resistensya nutrients. Nagpapalagay mo, tulo para tuloy ang tibay. Beargan Adult Plus. Ang Monday, nagiging manhid day. Ang Tuesday, tusok-tusok day. At Wednesday, nerve pain day. Pabalik-balik na lang. Cranial. It's 4 times B12 versus a generic brand. Helps Uy. repair nerve damage from the source. So symptoms don't bother you again. Be sure every day. European. Now more affordable in the sulit pack. Natakam yan, makinipan si Canton. Takambang mo! Ang sarap! Kakain na yan, makinipan si Canton. Sarapines! Ayaw, may bonus 30% more na! Kung sakit ang likod mo, these might be warning signs that your mobility may be at risk. Try Anlene Gold 5X, clinically proven to help strengthen bones, joints, and muscles. Make a difference in just 4 weeks. Kailangan ng sipon kapag hirap ang immunity. Ang best ever music, mas forte with zinc. Napalakas ang immunity, laban sa sipon virus. Mas bilis galing. Music, C plus forte. Iminap yan. At first I was afraid, but I'm not. Pero sa ngiti sa Lord knows, now they're wanting for more. It's a match! Just like Kingsel. Get up to 100% deposit bonus plus 1% daily first deposit prepaid. Pay for fun. Play responsibly. Gambling is not an accepted way of livelihood and does not solve financial problems. So, big moment! Big win! Six fresh eggs and milk for the milky cheese sarap na nakakabusog. One square cheesecake big! Hey, take your order. Hirap sa ubo. Dito na. Hirap sa hika. Hirap sa plema. Pag may hirap, may ginhawa. Take it easy. Sa Plemex Forte Capsule, lagundi, natural. Tumutulong para tanawin at palabasin ang plema. Ang Plemex Forte Capsule ay ginhawang magaang dali. Madaling bitbitin. Ginhawa ang dugo. Sa ubo at hika, Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy. Lee Sung Soon, good evening. Body pain? Use Salon Pass. With the right penetration of ingredients, relieves pain immediately. Gives long-lasting relief that lasts up to 8 hours. For pain that massage alone can't relieve, use Salon Pass. Relief that sticks for up to 8 hours. Ang Sir Malted na inacord tuna. Siksik, sarap at sulit. See? Konti lang ang mantika. Nasok na nasarap ang masarap. Fresh to San Marino corn tuna. I love new dessert. Promise me. Hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in ang taong lang panalo mo. Ibang swerte mo. That's it.ph. Alright! Sobrang sakit? Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Panatag po. Sobrang sakit? Panatan sa planak from Taisho. Sarap mag-road trip. Bakit? Sobrang sakit? Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Panatag ako. Sobrang sakit? Panatan sa planak from Taisho. Hindi ko akalain na kasi gusto ko lang naman iligtas ka. Nagtago ako at itinago kita dahil
malagay ka sa panganib dahil sa kayamanan na binigay sa akin ni Gustavo. Hindi nila ako tinigilan. At pilit na pinaghahanap. Nalagay ko ang buhay mo sa panganib at hanggang ngayon hindi nila tayo tinitigilan. Ginny Channel, good evening. Alam ko, para sa kayamanan, Ma'am Jean, good evening. ganun kasama ang mga ginero. Kapag Di ka nag-live kanina, Ma'am Jean? sa kanya, ganun sila kasamahan. Kaya punta ako dun. Hinalag ko si Hapon na kami, 4 o'clock na kami, nakauwi galing Bacolod. Dumaan pa kami sa office. Tapos, grabe ang ulan. Nakasakay ako 6 o'clock sa La Carlota City. Nakauwi ako dito mga past 7 na. kaanib sila. Tama si Lola. Ay, kaya pala may si Boss B. Mayroong na post sa FB na sa swimming pool. Hindi naman sa akin kitang tumakbo. Whole day kayo, Ma'am Jean, nag-swimming. Yan ako, puso't isipan mo, bata ka pa lamang. Kilala na kita. Ako nagpalaki sa'yo. Alam kong maganda. Sakit nga ulo ko, Ma'am Jean, kasi 3:30 gising na ako kaninang umaga. Tapos nakasakay ako quarter to 5 na. Dumaan pa ako sa office para magkasama kaming 4 ng mga office mates ko para isang sasakyan lang. Tapos umalis kami ng office siguro mga 6:30 na yon. 6:30 at nakaabot kami sa Bacolod mga 7:30. Mga 8 pa nag-start yung aming seminar. Tapos natapos 3 o'clock. Dumaan na naman kami sa Provincial Command para kunin yung may pinakuha si boss namin. So yun na. Mga 4 o'clock na kami dumating sa office. Kailangan may tumayo. Dahil dito magsisimula ang pagbabago. Inaantok nga ako, Ma'am Jean. Tsaka pagod din. Nagkamali ako. Nakikita ko sa'yo ngayon. Bell, support, good evening. Tama ka. Kung lagi kayong nagsiswimming, pumayat yung mga braso nyo. Ay naku, ako nga sa 19, mayroon din akong medical check-up kasi every 3 months. Lahat ng may mga commodities, may mga maintenance. Every 3 months, nagpa-check up kami. Tapos, binibigyan kami ng aming maintenance. Libre yun. Galing yan sa regional health office namin. So, minomonitor nila yung health ng personnel every 3 months. Tsaka, yung annual physical exam namin, magto 2 years na. Kasi kami, hindi every year, kasi lang kami na, bago lang kami na installed newly regional, Negros Island Region. So noon, kasali pa kami dito sa Region 6, Western Visayas. Pero ngayon, separate na kami, Negros Island Region na kami. So lahat, newly installed lahat. So, kami kanina, refresher lang kasi na na namin yan, nakuha na namin yan yung dati pa, ni-refresh lang kung anong
mga nakuha namin noon sa seminar. So, nag-ano kami lahat, nagsama-sama kaming lahat. Yung Negros Oriental at saka Siquijor, hindi kasali kasi ano na-accommodate dalawa lang, yung Negros Island lang, yung Provincial, at saka yung Bacolod City. So, yung concerned na unit pupunta doon sa mag-schedule naman sila papuntang Negros Oriental at Siquijor kung hindi naman kung kailan hindi namin malaman kung kailan sila pupunta doon. So, umulan pa kanina, ang lakas, wala akong payong dala. FPJ's Batang Quiapo. Bell Mix TV, good evening. So ako naman, sa 19, kuha na naman ako ng kilo. Ang sabi ng aming health officer, dapat mag-lose weight ako. Ay nako, ang hirap magpa-lose weight. Umpisa lang yung pag-exercise ko. Hindi consistent. Kaya lumulubo. Kasi sa opisina, maraming pagkain. Laging nagluluto yung cook namin at saka masarap. Kanina, dumating kami sa office, mayroon ng naka-separate na pagkain para sa amin, snacks. Galing kami Bacolod, pagkain din kasi na while nag-lecture, kumakain naman kami. So, pagdating namin sa office, kain na naman uli. Walang katapusang kain. Sabi ko sa kasama ko nung Monday, magda-diet na ako kasi malapit na yung aking medical check-up. Mag-report na naman ako ng Provincial Command para i-check yung aking alta presyon. Pero hindi ko nagawa nung Monday kasi birthday ng anak ng cook namin. So nag-ambag-ambag kami para lang bumili ng pang-lunch. Ulam pang-lunch, tapos may spaghetti at cake. So, lamon ng lamon. Ay, naki. Border Adventure, long time no see. Long time no see. Long time no hear you. Tambay lang kami ha dito kasi anak ni Mami may darating na doktor, mag-check up si Mami. Ay, okay. Sige, Ma'am Jean. Thank you so much. Mag-play ako ha. Mag-play ako sa inyo, Ma'am Jean. Border Adventure, good evening. Si Border Adventure, ano na yan eh.
nakapunta na dito ng Negros Occidental. Experience na ni Border Adventure yung pagkain, travel to the City of Smile, Bacolod. Arlandy, Ma'am Lynn, mag-play ako sa inyo ni Boss Bell at Ma'am G. Ma'am Lynn, mamaya ako na si Boss G before ako mag-sleep, after ako mag-end. 9 million in the house. Good evening. Thank you so much. 10 million in the house. Good evening. Ma'am Jean, now playing. Tuyo ako. Bell Mix TV playing. Sinong nanonood ngayon ng volleyball? Calls Masters versus Hitters. May bagong video si Boss Bell. Updated yesterday. Border Adventure. Long time no hear you. Kumusta na? Long time no hear you. Na-busy sa panginabuhi. Ay naki, busy talaga ang manginabuhi, Boss Border. Lahat kailangan mag-effort ka talaga. Paghirapan mo talaga. Melody Alvarez, good evening, ma'am. Playing Border Adventure. Magkakilala pala kayo, Border, ni Ma'am Jane of Lisbayan. Magkakilala ba kayo ni Ma'am Jane of Lisbayan? Kasi nakita ko rin na every time mag-live si Ma'am Jane, nandoon ka. Channel member ko po yan. Okay.
Ang dami niya ng ano no, subs no. Matagal na siguro siya sa Whitey World. Ang dami niya ng ano, dami niya ng subs. Advantage kasi, di ba? Ikaw, ang laki na rin ng bahay mo, na 5'8 na. Ay, mayroon kang premiere sa 19. Relax mo na sa campsite, Mabini, Bohol. Tapos mayroon ka din sa 14. Magtamsak ako dito sa 14. Tamsak ako sa 14 at sa 19 mo na premieres. Naantok ako border mga 3:30 ng umaga ako nagising kanina kasi may seminar ako sa Bacolod City. Oo, sa upcoming ko po hindi na-edit yung iba. Ay, okay. Sige, magtamsak ako dito ha. Gusto, ang ganda pala ng mo thumbnail mo. Panoramic Park, Alicia, Bohol. Very greeny talaga, oh. Ang ganda. Tapos, parang malapit na sa ulap. Ang ganda ng kuha mo dito. Kuha mo talaga yung kuha mo talaga yung background na mountains. Sarap mag-hiking. Ay, ayoko nang mag-hiking. Kasi hi Ma'am Gina Blisbayan. I-chika kita kay Border Adventure. Ang sabi ko, magkakilala kayo ni Border Adventure kasi every time mag-live ka nandun siya. Good evening, Ma'am Jean. Ang tagal-tagal din na hindi ako mga 3 days na di ako nag-live. Ang sabi ko kay Border Adventure, ang laki na ng bahay mo, Ma'am Jean. Ang ganda ng kuha mo dito, oh. Ikaw talaga or inedit mo lang? Nandun ka pala? Nandun ka sa sa Bohol o inedit mo lang? Ang ganda ng kuha. Like ko. Like ko talaga kasi greeny talaga yung sa likod. Border. Ang ganda. Parang hindi pa napuntahan ng tao. Totoo ba to? Or inedit mo lang yung pic mo at inilagay dito sa nilagay mo dito sa yung background sa Panoramic Park. Ang ganda ng pagkakuha. Tumawa ka. Na-miss ko talaga yung nung doon pa ako na-assign sa Iloilo. Pumunta kami ng Alimujas part ng Miagao, Iloilo. Diyos ko, first time ko, ang taas-taas. Ewan ko kung ilang meters, hindi tawag dyan meters na below sea level ba? Anong tawag doon? Ang taas talaga.
Mga 11 kami from the municipality of Miagao papuntang Barangay Alimudyas. Nakarating kami doon mga alauna na. Nakakapagod kasi yung tuhod mo at saka yung anong tawag, dughan tawag sa amin. Diyos ko, parang nagtatabo na. Parang magka-level na ba? Ang taas talaga. So ako naman, hindi naman nasanay sa hiking na pinakataas na bundok. Ang mga kasama ko doon is Iloilo Bikers kasi 9-year anniversary nila. So, sinama nila kami para ibibigay yung mga school supplies sa mga kabataan, sa mga students. Ang taas-taas ng mga bundok doon. At sa kabila, Anini Antique na yon. Grabe talaga, grainy talaga. Tapos, nung dumating na kami sa taas, doon yung eskwelahan, yung paaralan. Welcome kami talaga ng mga teachers doon. Tapos, ang mga teachers doon, once a week na bumaba sa bayan. Kasi, especially kapag umuulan, very slippery talaga yung area, yung kalsada, hindi pa na semento ba. Tapos nakakatakot kasi kapag isang hakbang lang mahuhulog ka sa bangin at pinakamataas na mataas talaga. So doon nag-ihaw sila ng manok, naglaga ng kamote, saging. Ay, napakasaya. 400 meters yan host above sea level. Oo, 400 meters. Diyos ko, ang taas-taas talaga. Tapos, makikita ko talaga yung Anini Antique. 400 meters. Diyos ko, ang taas-taas. Nakakalula talaga, borders. Diyos ko, parang ayoko nang pumunta doon. Pero nung dumating na kami sa taas, welcome kami doon ng mga students, kumakanta sila, tapos doon yung mga maestra, mga teachers doon, tapos nahanda na doon sa room yung tinolang manok, native, linagang saging, linagang kamote. Na-miss ko yun, na-miss ko talaga. Parang ang sarap ng feeling ni-welcome ka ng mga students at saka mga teachers. Oo, parang very special kami pa. Tapos, nung umuwi kami, pumunta pa kami ng falls ng Alimudyas. Taga-Bukid din ako, pero hindi ako nasanay kasi nung elementary, high school, dito sa aming lugar, nasa gitna kami ng palayan, yung bahay namin, nasa gitna ng palayan. Okay lang ba, border, na mag-share ng aking buhay? Talang buhay. Kasi nasa gitna ang bahay namin, nasa gitna ng palayan, tapos sa gilid may ilog. So, araw-araw, pumunta kami ng baryo, kasi sityo kami. Ano talaga, yung dinadaanan namin is rice paddy ba? Hello, Ma'am Jean. Tapos, ang problema namin kapag bagong ah, pinapagawa yung palayan, tapos naani kasi inaararo, tapos yung tawag sa amin yung hampil, yung rice paddy. So bababa talaga kami ng maliit na sapa para doon dumaan. Tapos ang hirap doon kasi ang tubig namin hindi flowing ba, kailangan pa namin doon maikib sa gilid ng kalsada kasi doon may hose galing spring. Yun. Nung college na ako sa Iloilo, pumunta na kami ng Iloilo. Doon na ako nag-aral. Tapos, nung nagtrabaho na ako doon sa Iloilo, yung mga kasamahan ko kasi sila um, mahilig sila sa trekking. So, sinama kami sa office. So, ako hindi naman ako sanay, pero trying hard naman ako kasi gusto ko na rin maranasan. Kahit mahirap,
gusto ko rin maranasan. So, before dumating yung aking order na ma-reassign dito sa Negros, so, in-experience ko talaga. At saka, parang memories ko na rin sa mga kasamahan ko. So, pumunta kami doon sa Miagao. So, doon na kami. Pumunta din kami ng falls sa school. Slippery talaga papuntang ilog. So, nandun yung falls. So, ako naman, nahiya naman ako na hindi ako masabay sa kanila. Siyempre, sabay kahit na nahirapan ako. Kasi mabagal ako walk. Mabagal akong lumakad. So, yun. Pumunta kami, pag uwi namin, iba na yung nadaanan namin, palayan na, tapos pupunta na kami ng parang pinaka-low lying areas na doon, na hindi na kami doon sa pinakamataas. So, second, nung pumunta kami ng Bucari, Leon. Bucari, Leon is part of 2nd District of Iloilo. So doon, mataas din yun, adventure. Mataas din yun. So kung pumunta ka ng Iloilo at gusto mong pumunta sa Little Basket of Iloilo, so yan yung Little Baguio ng Iloilo, Bucari, maraming mga beaches doon. Parang Little Baguio din ang tawag kasi maraming mga veggies doon na tinatanim kasi malamig doon, malamig. So, pinaka-highest peak yun ng Bucari. So, pahirapan din kasi yung sasakyan namin papuntang pataas, jeep. Tapos, parang luma-luma yung jeep. Natatakot kasi kami, para baka mahulog ba sa pariha din adventure sa nung pumunta kami ng Alimudyas, Miagao. So, yun din, mataas din. Parang more than 400 meters yan. 400 meters above sea level. Parang ganyan din. Pero more pa rin, mataas rin. Ano din, ano na yan, tawag, Pilas, Bangin. So, nag-stop yung bus namin. Tapos, may binili kaming yellow para doon, para malamig din. May dala kaming yellow. Nilagay namin sa sahig ng jeep. Tapos, nung bumaba na kami para picture-picture, nako, ang aking shoes, walang spike. Tapos, pagbaba ko ng stepboard ng jeep, nadulas ako border adventure, tapos tumama yung ulo ko doon sa stepboard ng jeep. Ang swerte lang kasi mayroong ang tawag sa ilong ko nakapumus ba, may ponytail, so yun ang natama sa stepboard, hindi yung liig ko sa likod. Siguro kung wala yun, ay nako, siguro ngayon hindi na ako nagla-live. Okay, host related ako dyan, ganun din sa amin. So, nung pumunta na kami doon sa pinaka-upper na Bucari, Leon, nandun na madami ding mga local tourists na pumupunta doon kasi malamig, experience yung trekking din. So, ako naman na hindi sanay, nag-trying hard na din ako nga magsabay sa kanila kasi nakakahiya naman kasi sumama ako tapos hindi ako sasabay sa kanila. So, baka sabihin nila, sana di ka na lang sumama sa amin. Maging story na lang, host. maging story na lang. Oo nga. Tapos, yun. Ang sabi pa nga ng aking kasama, yung office mate ko, na i-experience din yung doon sa falls din sa baba, doon sa Bucari. Buwis buhay yun, so sabi namin, para sa safety namin, wag na kasi madulas doon. So, kasi si ma'am, yung kasama ko, uniform personnel. So, mahilig talaga mag-trekking.
Mahilig talaga mag-trekking. So, hindi na kami pumunta doon sa ibaba kasi baka hindi na kami nakauwi ng buhay. Mm. Tapos yun, umuwi kami ng Iloilo. So, sumakay kami ng jeep. Ano, mabagal ang pagtakbo. Kasi natatakot kami baka hindi makontrol ba. Baka mahulog kami sa bangin. Napakataas talaga. Border adventure. Kahit na ano ka doon, shout ka doon, nag-e-echo yung ano mo, yung boses mo. Mm. So, yon lang. Tapos, ang plano pa naman namin na pumunta ng Antique, meron din doon na parang trekking din. Kaya lang, hindi na nakaabot kasi August na dumating yung order ko at ang effectivity is June. So, mga 2 months na ang effectivity ng order ko. So, hindi na ako nag-report sa opisina for 1 week para i-ready ko na yung mga gamit ko at i-transport papuntang Negros. Kasi, baka i-awol na ako kasi June pa yung order ko tapos dumating na-receive ko August na. So na-miss ko na din yung mga kasamaan ko at saka half of my life doon ako sa Iloilo. Maging story na lang. Half of my life doon sa Iloilo. Marami din akong mga experiences good or bad sa Iloilo. Pero at the end, kailangan mo rin umuwi sa iyong lupang sinilangan. Diba, adventure? Malayong lugar. So, kailangan mo talagang umuwi. Kung saan ka man pumunta, kailangan mo nang umuwi. So, for good na kami dito sa Negros Occidental. For good na kami. Ay, ano na pala, chika ako ng chika. Tapos na ako tamsak dito sa sa panoramic view. Sa Bohol, dito naman ako si Ma'am Jane, hindi ko pa na-open yung channel niya. Tapos, dito naman ako sa 19. Yung 19 muna premiere. Ang saya-saya doon kasi may mga kasama ako na mahilig mag-hiking. So, nakisabay din sa kanila. So, dito sa Negros, marami din mga forest. Hello, Ma'am Jean. Mayroon din mga mountains dito na kung gusto mo mag-hiking, kaya lang hindi kasi safe. Hindi safe. Meron mga nasa kabilang group ng mga kasama natin na iba yung ideolohiya nila. So, for safety, hindi namin tinatry na mag-hiking sa bukid. Kung gusto mo na lang magbawas, magpa-lose weight, breastwalking na lang dito sa plaza, o di kaya Zumba, yun lang. Yun lang ang aming means of kung gusto mo magpa-lose weight. Ang everyday na tinatrabaho mo sa bahay para lang makapa-lose weight, yon, pwede na rin yun.
household chores. Done! Tamsak done. Relax muna sa campsite. Ma'am Jane of Lisbayan, bisitahin ko yung channel mo. $400 above sea level. Ma'am Jane of Lisbayan, ang laki na ng bahay ng Ma'am Jane. 18K. Such a lord. But we're going to find him. Banana will serve. Another place walking adventure at Nanlian Garden. Sakit ng tiyan. Clarity. Such a joyful captain, Gerardo. She's a bundle of joy. She's like that roly-poly, joyful libero. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Tamsak done, Ma'am Jane, sa iyong video. Your upcoming video on August 16. Crossed over. Things should be set. Magaling si Ma'am Jane mag-edit ng kanyang ah photo dito sa Chilean Naneri, Nanian Garden. Ma'am Rakiterang Bisdak, good evening. What's that? You're now tied at 275
Kamusta ka na, Ma'am Lynn? Di ka nag-live kanina, Ma'am Lynn? Ah, okay. Ano na kami? Hapon na kami. Ning Lauren TV12, good evening. Good evening, sis Lauren. Oo, may seminar ako kanina sa Bacolod. Kaya hindi ako nag-live kagabi kasi early ako natulog. Nagpa-alarm ako kaninang umaga 3:30, tapos umalis dito ako ng bahay. Mga 4:45 ako nakasakay. Tapos dumaan pa ako sa office para sama-sama kaming apat. Apat kasi kaming pinadala doon sa Bacolod para mag-attend ng seminar. So, na kami, hapon na kami na nakatapos. 3 o'clock, tapos dumaan pa kami sa provincial office. Mayroon na kaming kinuha. Tapos, dumaan na rin ako sa office. Siguro mga past 4 o'clock na yon kami dumating. Yun, iniwan yung mga ibang daladalang gamit namin. Tapos, ako umuwi na din. Sumabay na lang ako sa aking office mate na taga La Carlota. And then, doon na, naabutan ng ulan. So, afterward, dumating na din yung series, yung bus. Ay, mga past 7 na ako dumating dito sa bahay. Ang lakas ng ulan. Hi, Ning Lorne, sis. Dito ako sa iyong video. Dito ako sa iyong video 21 hours ago. Healthy banana oatmeal. Wow. Ang sarap ng mga pagkain mo dito, sis. Hi, Ma'am Jane of Lisbayan. Done na po ako sa iyong premiere sa 16. Banana oatmeal bread. Quick and easy recipe. Oo, Ma'am Lynn. Aga naman kasi. Alam mo naman yon, yung travel time ko, 2 hours. 2 hours. And then, kanina, mabilis ang bus. Kaya, nakarating ako sa opisina mga past 6. Ako lang pala ang inaantay. Doon na sila. Tapos, yun na. Umalis kami mga 6:30. Abot kami sa Bacolod mga 7:30. Mga quarter to 8 na yun. So, mag-start naman yung seminar 8. Ay, dating dikit ako sa iyo, sis Ning Lorne.
the summertime. 10 million in the house. Good evening. Palangga, Jane, Tim, Bat. Okay. Magkasama pala. Nakahubad me. Ayan na si Ate Ning. Thank you so much, Ma'am Jane. Sa iyong mga friends. Thank you. Nabigyan na kita, Sis Ning Lorne. Nabigyan na kita ng pante. Binigyan na kita ng pante. Ma'am Rose, kabagan si Ma'am Lorne, wala jacket. Tapos na Ma'am Rakatera. Ayan na Ate Ning. Ayan, saya-saya. You're welcome, Sis Ning Lorne. Ilongga din, ma'am, yan, si Ate Lorne. Ay, okay. Kamusta, host? Diin ka sa Iloilo. Happy kita ko basta may naka-join nga Ilongga. Nang Sis Lorne, ang akon gitya nga province is Negros Occidental. Dito lang ako nag-eskwela. College na. Tapos dito na din nag-empleo, dito na nagtrabaho. So, after mga ilang years kasi ako nang puli-puli lang balahaw. Pero dito kita ko yan nag-stay sa Iloilo. Dito ako may permanent na trabaho. So, nung 2017, nagpuli na kami dito sa Iloilo. Nagpa-transfer ako. Yun, train na kami for good. Pero tabok-tabok ihapon kami ng Lorna. So, ang office namon, hindi na kami part ng Region 6. Mayroon na kami sariling regional office. Mayroon na kami sariling regional office, Negros Island Region. So, patabok-tabok lang ako Ikaw, taga din ka sa Iloilo, Sis Ning Lorne. Happy kita ko, thank you so much. Happy kita ko balabas sa Mailongga, man ako diri nga kaupod. Thank you, Ma'am, Sis Jane, ng Lisbayan. Ay, nakakadun ako sa Lambunaw. Sa akon nga schoolmate. Tapos, coincidence nga trabaho man kami sa department store, isa lang kami ka-department. Clea Durana, unang friend ko. Dugay na ako nakapalambunaw. Once lang sa nakabisis. Hindi ka maakig sa akon, pero daw joke lang nga first class ticket, di ba? Nakabati kasi na, Sis Ning. First class ticket daw yung Tagalambunaw. Narinig ko lang. Beltsu, good evening.
Ako naman city proper, pero ang nakatuan ko gid si Sning, Gimbal, Miag-aw, ang Antique wala ko makatuan. Lampunaw, Sara, Limeri, San Rafael, Concepcion, libot ko na siya. Boracay. Pila ka beses na ako nakalakat sa Boracay. Daw ka 5 times na. Santa Barbara, Pabian, New Lucena, Dingli, Leon, Miag-aw. Pero hindi hall nga municipality sa Miag-aw, may part lang. Tigbawan, Uton. Ano pa? Guimaras. Sang una pa ina iba na subong. Ay! Ano na subong seasoning, Lord? First class ticket sa una, subong ano ng Lambunaw. Progressive ng Lambunaw, in fairness. Okay sa din ka work, wow, enjoy gala-gala, government ka ba nag-work? Oo, sis. Sulugoon sa gobyerno. Balikan ko lang kayo, may notification naman yun. Dan Connect Rakiterang Vista. Thank you so much, Ma'am Gina Visbayan. Grabe pag-improve, ganda na town. DNR ka ba ka-work? Hindi. Hindi ako sa DNR. Hindi ako sa DNR, sis Lorne. Wala, enforcement ako. Yan na. Alam mo na yon. Ay, nakakadupagid ako haniway. Sis Lorne. Nakakadupagid ko haniway. Pututan. Nakakadtuman ako sa ilang iwag. December 15. 2015 yata ako nagkadto sa iwag. Pututan. Kanami-nami gijaya. Nami gijaya sa ilay ang mga lanterns. Gingastuhan gid. Namiss ko. Namiss ko ang iwag sang pututan. Ano pa? Dumangas. Liganis. Saraga. Yun, libot ko. Lambunaw. Ano kanina siyang district? 4th district sis, no? Sa Alimudjan. Nakakadto naman ko sa Alimudjan. Sa Holy Week sa ilang ano na dagani basta sa ilang daw parang sa Gimaras nga every Holy Week, every Friday.
Agony Hill. Agony Hill sa Alimudyan. Oo, damo na ako nakadtuan. Ano lang, hagad-hagad lang. Pero never gid ako nag-sleep. Puli agad. Strikta ang akon niyang tiya, si ante. Lagaw ka lang. Basta, oras ang pagpuli sa gabi, ari ka na sa balay. Maayo ka pa, almost maikot mo na ang Iloilo. Leon, nakakadto naman ko sa Bukari. Ano nga, Tubungan Iloilo. May classmate ako sa Iloilo sa Tubungan. Ang chief of police ng Tubungan, 2000, naging chief of police 2004, classmate ko. So, galing ang area lang sa Tubungan, ano lang eh. That time, infested. Pero iwan ko lang, subong kung damo pa. Yung mga lefties. Green Farm. Nakakadto ako sa ang Green Farm, tupad na sa sang lugar sa husband ko sa Tigbawan. May ara man sa May Gimbal. Tapos may ara man sa ano gani ang sa ano pa? Ang sa Green Farm dito sa gikatuan sa May Miagaw. Ay San Joaquin. San Joaquin Iloilo sis Lorne. May Green Farm man sa Tigbawan. Damo na dayo mga sapat. Mga sapat. Pero subong wala na tapa, no? Wala na sa Tigbawan ng mga sapat ni Garin, no? Wala na. Yung silo na dito sa may San Joaquin. Tapos, patay na abi si Oka Garin. Mga anak na lang nabilin. Si Mrs. niya, si Nempa, mayor sang ano pa? Ano ka si Nempa? San Joaquin, mayor sang San Joaquin. Nempa Sirag Garin. Richard Garin, mayor sang Miagaw. Ang congresswoman, si former DOH naton, Janet Garin. Sila lang gihapon. Okay, wala ka pa nakalagaw sa sa San Joaquin. Dito naging transfer ang iyang mga kasapatan. So, sino na lang ang mga kabataan na lang isa pa si Mrs. si Mayor Nempa Garin. Harap man gihapon sa San Joaquin. Patay na si Oka ang tatay. Taga Gimbal ako husband sis. Pero diri naman siya employo ginpa-transfer ko di siya sa Negros. Government din. Sa government office. Tani no, maabot man ang tion nga magkita-anay man kita nyo no. Tani matabo lang ina no. Mas damo pa ako nakatuan Iloilo compared diri sa Negros nga taga diri ako. Anabi ko may trabaho kami Monday to Friday, Saturday, Sunday, diri kami sa bahay, holiday. Daw ubos ng trabaho, oras mo diri lang sa balay. So wala na tayo maglagaw. Isa pa, hindi man kami palalagaw. Ay, ara ka sa Hong Kong. Saan ka ba? Dugay ka na dira? Ang
Ang former mayor sang Lambunaw sang una, retired police. Basta do may ara dada nga mayor sa Lambunaw nga retired police. Hindi ko lang maano kung ano nga nalipat na ako. Gonzales. Basta? Ano lang ako. Bugok? Oo. Di ba retired police? Si Bugok. Mayor Bugok. Maasin, sis. Nakalagaw naman ako sa Maasin, sa watershed. Kasi ang college ko, basta may assignment kami dito sa Maasin. Ito kami sa Maasin watershed. Isa lang kami to kaadlaw. Napuli mo kami dayon. Dito kami nagkadto sa may ara dito sa part sa Maasin sa kilid sang sapa nga pwede ka dito kalaba sa ilang daw bubon nga hindi mo na kinahanglan magamit sang sabon tungod nagabula na siya. Tapos sa Santa Barbara naman ang tubig dito yellow. Do iced tea pero iced tea hindi yellow. Do iced tea. Tapos kung ano mo siya, sindihan mo siya, gakalayo ang nagagwa. Pero ang sabor niya nakainom ako dito kahit ito mga 2 year and a half man ako dito na assign. Medyo ma-upload. Yeah, Gonzales. Oo. Bugok Gonzales. Sa dumduman ko pa. Siya man gihapon subong. Siya man gihapon subong patay na to siya. Okay. Kanami lang maglagaw sa Iloilo kay diri ka sa Negros more on kabukiran diri. Ito ya sa Iloilo ya mostly patag. Ay sige. Sige. Good night, sis Lorne. See you on next live. Sis, ano imo nga sis? Ano imo nga schedule sang live? Si Sis Jane, kung makita ko nga naga-live siya, amo na makasabay ako sa iya. Puntahan ko muna si Raketerang Bisdak. Okay. Thank you, Sis Lorne. Bell all na. Thank you, Sis Lorne. Bus Bell. Ano ko sila, kagrupo ko sila. Si Belmix TV, si Raketerang Bisdak, si Boss G, si Bell TV Mix. Muna nga ako nga kagrupo. Bell TV Mix. Bell Mix TV. Muna nga kagrupo ko. Ay, okay. Permi ka maupod ni Sis Jane, gali maglagaw, mag-day off. Si si Raketerang Bisdak bala. Si Raketerang Bisdak bala, Sis Ning. Tira man sa Hong Kong. Okay, lapitanay kamo diri. So na kamo gali. Nagmeet na kamo nga duwa.
Ni Rakiterang Bisdak. So, wow. They found a way to cobble together a competitive team, and this Korean team, I think, has surprised a lot of people. Si Sis Jane. I called their game against Nami lang bala kay magkrit anay bala ka mo kung ano, kung mag-off ka mo. Kasadya lang no, daw isa lang bala ka bulan nga way ka mo nagkakita nay. As in non-stop gidyan pag-istoryahanay. they will consider themselves a chance of Oo, lapitanay kami diri. Thank you po, Ma'am Ning. Di pa ah. Ah, okay. Di pa ah. Si Sis Jane Lisbayan. Ay, okay. Kamu kalian ni Sis Jane Lisbayan ang tuparay. Wala mo pa yan mamit si ano, si Ma'am Rakitera. Sis Jane, hello. Ma'am Rakitera, gapamangkot si Sis Ning Lorne kundi ka kono sa Hong Kong. Dito lang nakikinig. Hihihi. Thank you, Sis Jane. Huwag mo na akong tawaging Ma'am Jane ha. Sis na lang. Central. Ma'am Rakitera. Sis Rakitera Bistak. Nasa Central lang si Sis Ning Lorne. Sis Ning Lorne, sa Twin Moon ako. Ay, kasaya-saya lang ah. Ay, malayo pa pala. Sige lang. Time welcome. Makakita na gid ka mo. Makakita na gid ka mo. Someday, abi magchika-chika ka mo. Nga kundi ikaw makita nay. Sis Ning, dugay ka na ta sa ano, sa Hong Kong. Twin Moon kasi sa Rakitera. Diyan ako nung bago ako. Oh. Sis Rakitera, dati nandun si Ma'am ano, nandun si Sis Jane sa Twin Moon. Tama? Pag-pronounce ko, Twin Moon. Ay, yes po. Dito ko sa Lamtay. Sa Lamtay. O sige, magchika kayo para mag ano kayo meet and greet kayo. Kasi kayo ang malapit dyan. Chonmon, gali, Chonmon. Sis Malu, good evening. Ay, sige Sis Jane. Chonmon. Chonmon, kasi sakit. Sis Malu, kamusta? Kamusta na? Time check, 9:54. Mag-end na ako mamaya. 6 minutes more to go. Thank you so much sa inyong lahat. Nung una ko dito, dyan ako sa San Twin Moon. Pero ngayon dito ako sa Fortress Hill. Lapit sa Central. Hindi ko alam yan. Si, ano, madami dito, Ma'am Rose Vlogger, pawalas. Oo. At saka ano na din, para lingaw-lingaw din ba? Kasi para hindi ma-homesick. Ito si Dipa Muni. Ay! Bakit hindi ka pa muni?
Almost 1 year ka na, di ba? Ay, oh, okay. Mayaman na amo nito. Sis Jane Rose. Ay, mga mayayaman, mga may mama, sorry, mga mayaman yung nakatira doon sa Santuin Moon. Wow. Fortress. Sa Fortress Hill. Wow. Nag-stop muna. Ay, okay. Kasi mag-uulit ka talaga ng mga videos kung lampas 1 year na. Nandun pa rin yung mga subs mo, pero yung mga videos mo, mag-ulit ka talaga. Umpisa ka sa ano. From mag-umpisa ka sa uno. Fortress Hill. Sis Rakitera, matagal ka na. Matagal ka dito, sis. Sorry, sorry kasi ano ng mata ko. Matagal ka na daw dyan, sabi ni Sis Jane. Sis Jane, pakitulong naman kay Sis Malu. Kami kasi, Sis Malu, nag-umpisa din kami sa ilang views lang, ilang subs lang. May sinalihan kami na community. Nag-ano din kami, naranasan din namin na 2 AM na ako nakatulog dahil inaantay ko na manalo sa roleta para makuha yung 200 watts hours, 500 watts hours, yung 200 subscribers. Nakuha ko lang in just 1 month yung 1,000 subscribers ko. Tapos, every time kung sinong mag-live, tutok ka talaga. Tutok ka talaga kasi piniplay ka nila, tapos nagsasub sila, nagbigay sila ng banana. Yan. Kaya lang, nung ilang months, mayroon kasi silang mga pakulo na hindi na ibigay sa amin yung napanalunan namin. Tapos mayroon silang pakulo sa aside sa YT, sa Reels na dapat mag-recruit ng ganyan. Tapos bibili ng subs or di kaya watts hours. Yan, ganyan. Sa mayroong corresponding amount. So, hindi namin gusto kasi kung hindi ba ma-fulfill yung ganyan na mapanalunan or yung corresponding amount na ibigay mo tapos hindi man na maibigay ang watts hours or subs, kami naman na yung nag-recruit, kami ang babalikan. So, kumalas na kami doon sa community. At saka kung bet kanila or bet kanila, lagi kanila piniplay. Kung di kanila bet kasi gusto nila nandun ka palagi. So kami naman, mayroon kaming trabaho. So hindi lahat ng oras namin doon nakatutok sa kanila. So mayroon din kaming trabaho. So kaya di kami bet ba? Di kami binibigyan ng parang slot. Ganyan ba? Tapos panghuli kami palagi. Kasi especially bet kanila kung palagi kang nagpalipad. Di ba? naalala ko tuloy mga
Tapos, ang hindi ko na gusto, kasi, kung bago ka pa lang sa YT, kasi nag-gather ka ng, nagko-collect ka ng yung watts hours. Nanalo ako ng 500 watts hours, hindi binigay. Tapos, pinakangakuan kanila, sige ma, mag-upload ka ng 20 minutes na video para di malagas ang ibigay namin na 500 watts hours. So, ako naman, nag-upload naman ng 21 hours, 21 minutes, sorry, 21 minutes. Tapos, lagi ko siyang na-message, Sir, andun na. Nag-upload na ako ng 21 minutes. So, hindi na yan malagas. So, hindi man lang na-seen. Tapos, lagi kong na-message. Hindi man lang na-seen. So, ano to? Lukuhan? Nagpuyat kami para lang in return, ang puyat namin may return din sa amin. Kasi nagpuyat kami para sa iyong channel. So, dapat bigyan mo na rin kami ng kunting, parang ano din ba, na maibalik na din yung effort namin. Wala eh. Gusto nila ilalang, gusto nila sila lang makabenefit. So, umalis na kami, kumalas na kami. So, no yun na. Nagbukod na kami ng sarili naming, hindi naman na community, parang kagrupo lang namin ba. So, yun, nabuo. So, matagal na kami, 2 years na kami na mag-friendship sa YT. So, ano lang, tsaga-tsaga lang, tapos mag-join lang kung sino yung mag-live, magdikitan ka. Yun lang. Sa akin, 1K watts hour, scam pala. Oo, sis Ning Lord, layo, kaya bihira lang ako na pupunta sa Central. True, sis, sakit sa ulo. Makakatutok kasi may work din. Yes, totoo yun. Tapos, lagi kang shout out. Lotong Ilongga, nasaan ka na ba? Kahit na nga ano ka lang punta ng CR, mag-CR ka, tapos sina-shout out ka, tapos kapag hindi ka mag-comment sa kanila, so, nasa huli ka. Pinaka-last na i-play ka yung channel mo. Oo, ganyan talaga. So, isang community lang ang nasalihan namin. So, mayroon din kaming bad experience. So, yun, ang binigyan namin ng kumbaga na hindi kailangan na pumunta ka sa community na parang sa kanila lang yung benefit, yung sa mga members parang wala lang. Dapat give and take. Nagpuyat kami sa channel mo. So, kung ano ang pinangako mo, dapat ibigay mo para retain yung mga members mo. Oo, talaga yun ang aming experience sa Mamalu. Oo. Ang ano ko lang ang hindi ko lang kasi nagustuhan yung watch hours at subscribers na hindi na ibigay. So, napako. Pangako sa'yo. Ay, naku. Sis Malo, ano kita ha? I-play kita, Sis Malo. Mauna na ako matulog. Pupuntahan muna kita, Sis Malo. Kaina ka pa nagalisin siya, Sis Ning. Wala ka pa nakatulog. Pag magpalipad ka lagi, sikat ka. Yes. Diba, Sis Raketera? Oo. Ano ka? Ang pinaka-highest chatter, yan ang lagi i-play yung iyong channel. Oo. Yan kasi
So, so ano, nag-stock ako sa kanila, sis Raketera, wala na sila. Yung pinaka-sir natin noon, wala na, hindi na siya active. Hindi na siya active. Kasi siguro, yung mga pinakuan niya, yung bumili ng what's hours of subs, hindi niya naibigay. Pinadalan lang na kung ano ilang yung monetary. Thank you. Kompleto yung pangalan ko dito, sis Malu. So, okay lang. Oh. So, hindi na sila active. Kasi, hindi sila consistent. Hindi sila, parang, hindi sila real ba? Hindi sila real. Kapag nangako ka at gusto mo na consistent yung mga members nandoon lagi sa iyong hindi kina pinaparinggan, sis Malo, yung experience ko lang ba, yung experience lang namin ni sis Raketera na hindi namin makakalimutan, pero nagawa namin na mag 1K subscribers at na-monetize kami hindi sa kanilang community. Tawa-tawa si Boss Bell kasi di siya scam po. Patay na yung isa, Ma'am Rose. Oo, napatay na. Oo. Diba, may video pa si Sir na napatay yung si ano. Oo, nakita ko yun. Sorry. Oo. Tawa si Boss Bell. Oo, huli na kasi si Boss Bell pumasok eh. Kaya kaya hindi siya na-scam. Sis Jane, hindi siya na-scam. So kami naman, ay, na-scam na-scam ka din, Boss Bell? Naniwala ako sa iyo, Boss Bell. Na-scam ka? Kaya, di na kami bumalik. Nag-ano na kami. Nag-alsa baluta na kami, sorry. Nag-lift the group na kami. Kasi, hindi namin matanggap na kami ay, in short, niloko kami. Niloko kami. So, ayaw namin ng ganyan. Dapat magtulungan, di ba? Kaya yan yung team namin. Team tulungan. Dito sa YT Sis Jane, doon kami una nagkakilala nila Ma'am Rose at Ma'am Jean. Doon kami nakakilala. Yung si Guy founder, wawa na, pero yung asawa at minsan nagla-live pa din, pero wala na pumapasok sa kanila. Yes, so nag-stock din ako sa kanya, Ma'am Lynn. Oo, wala na talagang pumapasok. Yung mga previous na mga highest chatters nila, wala na. Yung hindi ko na ma-mention, basta sa ano yon, sa ibang bansa yon, wala na. Kasi nag-gets na nila yung diskarte nila ba? Ay, wawa na pala siya? Wala. Pero yung asawa ba yun? Asawa ba niya? Parang girlfriend pa lang. Siguro stress yun. Na-stress yun. Na-stress yun siguro si Raketera, no? Umalis ako. Yes, Sis Jane. Bad experience namin doon sa community. Umalis ako doon kasi naging networking na Ma'am Rose. Yes, di ba?
Oo, networking na kasi gusto nila tayo ang mag-recruit. Tapos, may corresponding amount yung dapat ang ibigay nila na what's ours at subs. So, ang sabi nila, mayroon ka din pag bumili yung na-recruit mo. So, kung hindi maibigay yung what's ours sa corresponding amount na hinihingi nila, sino yung mag-cook up yun? Yung recruiter, di ba? So, wala akong time doon. Kasi ako nga may pinautang ako. Tapos, hindi man lang nakabayad, ako pa ang nahihiya na magsingil. So, sa ganyang diskarte nila, in-expect nila na ako ay mag-recruit. Parang nahihiya ako sa sarili ko. Parang nahihiya ako na parang hindi ko talaga gusto ba? Hindi ko gusto na mag-recruit. Umalis ako doon kasi naging tas need pa mag-invite, tas kailangan mapabili mo ng package. Oo, yan ang hindi ko gusto. Kaya leave the group ako, sis. Sino sis Raketera? Wala na, hindi na sila active, sis Jane, kasi nag-gets na yung diskarte nila na pera-pera lang ba. Iba yung namatay, yung singer na group. Okay. Yung gwapo na maputi, yun ang namatay. Yung founder, di ko na nakita sa YT. Yung founder, hindi na active. Hindi na siya active, sis sa Raketera. Hindi na siya active. Kasi mayroon na marami nang sumisingil siguro sa kanya na sinisingil siya ng mga what's ours at subs. Isa na ako doon. Ano scam? So, Diyos na lang pahala sa kanila. So, tayo na lang tayo. Mag-live na lang tayo. At mag-getting to know each other na lang tayo, di ba? Di ba, sis Jane? Ay, ganun pala yun. Oo, yun. Yun ang story. Kasi, pera-pera lang yan. Yun, sis Malu. Oo. So, i-play kita mamaya, sis Malu. Time check! Overtime na ako, 10:14 in the evening. Thank you so much sa inyong lahat. Mama Lu, sis Jane, Lisbayan, sis Raketera Lisdak, Busbel, Ma'am Jean, TV Mix, Border Adventure, sino pa? Sis Ning, thank you so much. Kuragok na si Sis Ning ay. Sis Ning Lorne, namin na siguro tulog ya. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye everyone. See you on next live. Good night. Ingat.